ko siya na-expect na ganito siya. Happy day everyone! Kumusta? Once again, it's me, your Ate Mal, and welcome to my channel. Ngayon, sa video na ito, ang itatampo ko ay ang aking Alkansya. Kung naalala ninyo, ilalagay ko link dito yung paano ko ginawa. Nag-DIY ako ng aking Alkansya noong last June. This year, bubuksan ko na siya dahil ang goal ko talaga dito kung bakit ako nag-Alkansya is para magkaroon ng panghanda ngayong holiday season. So, wag na natin patagalin kasi excited na rin ako. Actually, magaan lang siya. Baka walang laman. Pero excited akong buksan to para malaman natin kung meron tayong panghanda sa Pasko. Kaya, wag na natin patagalin. Tara, samahan niyo ako. Hi everyone! Again, nagbabalik tayo at bubuksan na natin ang ating Ipon. Start tayo by June at bubuksan na natin siya. So, kailangan natin ang gunting. Parang konti yung laman. Pero bubuksan na natin siya. DIY Alkansya para makapikpik. Nag-start ako by June. Last week ng June. Ang purpose talaga nito is para ngayong holiday season. Panggastos. Dagdag panggastos. Para naman hindi maubos yung mga bonus. Mga ganun. So wait lang. Grabe. Grabe yung pagkapak. Ayaw ko lang buksan. Magaan pa siya actually. Yung first is puro lang ito mga 20 pesos. Kumbaga parang invisible 20 lang yung plano ko. Tapos, minsan kasi hindi ako nakakahulog. Kaya kung ano na lang yung pwedeng ihulog, yung extra. So, yun. Grabe. Parang ayaw nyo magpabukas. Ayaw na magpabukas. Grabe. Oh. So, ginawan ko yan siya ng video. Makikita nyo dito, kung paano siya ginawa. Pero, alam ko naman magaling kayo, creative kayo gumawa ng Alkansya na DIY. Tapos, kung gusto nyo rin, bumili na lang kayo para hindi na kayo gumawa. Sa akin kasi, mag-DIY lang ako para hindi na ako gumastos. Yun lang. Eto na siya. Eto na siya. Diba? Pagdagdag sa Noche Buena at Medyo Noche. Kasi maganda pag yung mga natanggap natin ng mga bonus, kurot lang yung kukunin natin doon. Yung bag ganun. Tapos magtira din tayo para pag salubong sa bagong taon.
bagong taon kung ubusin natin siya. Diba? So at least meron tayong madudukot. Wala na. Hindi naman ako ganito before. Yun nga yung sabi ko, sa umpisa lang talaga mahirap mag-save. Pero pag may goal ka talaga, dapat kung mag-Alkansya ka, may goal ka talaga. Sabi ni yun yung isa sa nakuha kong tip kay Sir Chinkitan. Dapat lagyan mo siya ng kumbaga pangalan. Para saan siya. Kasi kung magsisave ka lang tapos wala kang goal, baka pag i-open mo na siya, madiskaril ka. Diba? Yung gano'n. So, kahit na mahirap ko lang. Happy day again everyone, and nagbabalik tayo pagkatapos natin i-open at bilangin ang ating nagawang pag-iipon sa loob ng halos 6 na buwan. So, hindi din yun ganun kadali, di ba? So, ayan na nga, balik tayo sa ating vlog. Simpleng handog pasasalamat ko ngayong taon kasi buo ang aking pamilya na iraos naman ang 2021. May mga problema din, pero at least good health, walang nagkasakit, then buo kami. So, yung konting pasasalamat ko, magkakaroon ako ng game. Yung mechanics is, ipopost ko sa aking FB page, ililink ko sa baba yung aking FB page, at saka i-follow niyo na rin ako sa aking FB page. At lastly po, please, pamasko niyo na sa akin. Hit the subscribe button, at saka yung bell button na rin. Subscribe yung aking YouTube channel para na rin masubaybayan ninyo ang aking grow dito sa YouTube channel. So, yun lang. Have a Merry Christmas and a Happy New Year sa ating lahat. Let's end 2021 with a grateful heart and welcome 2022 with a big smile. Okay? Always remember, wear your beautiful smile kasi lahat tayo magaganda.